Ito po yung wakwak ang tawag sa amin. Wakwak. Kasi Sa kanlurang dulo ng Pangasinan, nakaharap sa West Philippine Sea, matatagpuan ang bayan ng Agno, isang coastal municipality na matagal nang umaasa sa pangingisda. At ngayon, unti-unting napapansin ng mga naghahanap ng raw beaches. Puro pusit. Alam ko dito mga kalahating kilo. Five, ganyan. Six. hapon. Ng hapon. Hanggang umaga na. Oh. Oh. Sa episode na ito, hindi lang natin i-feature ang mga bagong coastal spots ng Agno. Titingnan natin kung ano ang ibig sabihin ng turismo sa isang bayang matagal nang nasa gilid ng mapa. Kapag ang isang lugar ay nasa edge ng dagat at ng pagunlad, sino ang tunay na makikinabang? Isa pa pagpalang umaga mga beher mula dito sa may Abagatanan at nandito tayo ngayon sa mismong dalampasigan kung saan pumapalaot yung mga bangka ng mga mangingisda mula doon sa dagat. Maraming mga pauwi ng mga bangka na kung saan nagbebenta ng mga huli nila. Nakabili tayo ngayon ng talakitok. Talakitok at saka pusit. At ang ginagawa daw nila, ito, panghuli nila ng talakitok. Kalaki. Kasya ko dito. Tapos ito, para sa pusit. Ginagano lang doon. Alas 5 pa lang ng umaga, may ibang mundo ng gising dito. Habang tulog pa ang karamihan, tapos na ang trabaho ng iba. May ilang oras na pong hinuhuli yan, kuya? Sa Maghapon yan kuya pagkuhan. Ay mga hanggang umaga. hanggang umaga? Kagabi pa kayo sa laot? Oh. Ah, punta sila ng mga Mga 5, ganyan. 6. Hapon. Ng hapon. Hanggang umaga na. oh, ito po yung wakwak ang tawag sa amin. Wakwak. Kasi oh, pero minsan sinasabi nilang aswang. aswang. Masarap po ito na pang ano po? Oo, pang paksiw po. Pang paksiw. Oh. Sa kaway sabaw. Nice po. Pwede rin. Ngayon lang ako nakakita ng wakwak. Wakwak. Itong isda sa kasama ng pusit po. Ah, okay po. Thank you, Nay. Yeah. Makikita nyo dito yung dagat na kung saan lumalabas yung sandbar na dyan banda sa gitna. So natanong natin yung isang lokal kanina, sabi niya mga tanghali pa daw maglo-low tide. Ngayon kasi is high tide kaya hindi natin makikita. Pero marami ng mga naliligo ngayon at nagre-refresh dito sa dagat. So mamaya panigurado mas marami pang mga pupunta dito at darating na mga bisita. Tara. Ay, malayo-layo po yung abutin ng banana boat. Depende ko kung ito lang, dito lang. Sa doon sa mula dito tapos hanggang sa bato na yon, ikot ba? Ah, okay po. Mga ilang capacity po ng isang banana boat? 8 Walo po. kaya 10. Depende. Pag 8 or 10, magkano po yung ganun? Yung kung kasi 200 ang isang tao. Ah, 200 per tao po talaga. Oo. Tapos Pero babayaran niyo po yung space. Halimbawa kulang naman kayo sa isang tao, baka matawaran din naman. Ah, okay. 1.5 din. Ah, okay po. Madaling araw na nang makarating kami sa Bagatanan Beach. Tahimik pa ang paligid, tanging alon at hangin ang maririnig. Mabuti na lang at may mga kubo sa bahaging ito ng baybayin, pagmamayari ng isang lokal na resort kung saan kami nagpalipas ng gabi. Ang renta sa isang kubo ay nasa pagitan ng 500 hanggang 1,200 piso. Kasya dito ang 10 tao. Sino mag-aakala mga behero na itong kanal pala na ito ay hindi maruming tubig yung dumadaloy, kundi isang malinis na tubig galing sa bukal. Ayan, so makikita nyo, akala namin kanina ay
tubig kanal na galing sa mga kabahayan. Pero ito daw pala, ayon kay Kuya Elmer na nakausap natin, ay tubig bukal. So malinis na lang yung tubig na dumadalo dito. So we found the cleanest canal dito sa may Pangasinan. Ayon sa datos na Philippine Fisheries reports, pabago-bago ang huli depende sa panahon, climate shifts at overfishing. Para sa mga taga rito, hindi ito kwento. Ito ang kanilang kabuhayan. Bago pa dumating ang mga bisita, may umiikot ng ekonomiya sa baybayin na ito. Papunta kami ngayon sa El Mare Beach Camp. Hindi pa sementado ang kalsada. Accessibility ang isa sa pinakamalaking factor sa pag-unlad ng turismo. Habang hindi pa maayos ang daan, limitado ang dadayo. Pero para sa iba, ito ang mas pinipili. Welcome to El Mare mga behero. And nandito na tayo after mga ilang oras nating paglalakbay mula doon sa pinanggalingan natin sa may Abagatanan. And kung makikita nyo, pa sunset na sa ating likuran. So napakalawak na area na to. At maganda talaga siya for car camping. And pwede naman kayo maghammock pero mangilan-ngilan lang yung mga puno na nandito. Advisable dito is tent. At bukas, pupunta tayo doon sa may Dalampasigan. Check natin kung bababa na yung tubig. Kasi ngayon medyo mataas na yung alon. Hindi natin makikita yung mga pool na sinasabi ni Direk. So meron daw mga mini pool dyan na pwede nating liguan bukas. Ito ang kagandahan kapag tent ang dala mo kasi ilang minutes lang makakapag-set up ka na ng shelter mo at pwede ka na magpahinga. Marami rin pala tayong kasabayang mga campers ngayon. Usually naka-car camping sila. Ayan, so luluto na tayo ng ating dinner mga behero. Buti na lang meron sila ditong washing area. Ang iluluto natin ay napakalaking talakitok. Nabili natin doon sa may Abagatanan. Ayan o. 1.7 kilos. Nasa 250 per kilo, so ito is around 400 plus, 425. Sulit na. Fresh na fresh. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Ayan mga behero. So ito pala per space or per lot yung babayaran nyo. So pag dito, nasa 3K, ganyan, 3K, yung malalaking spaces. Pag doon, yung dikit-dikit, 700 to 600, 600 to 700. So depende yung presyo niya. Pero malawak to. Magbe-breakfast tayo and mamaya ay mangangawil tayo. Maliligo pala tayo dun sa dagat. Meron tayo mga diving mask na nahiram. Sa mga gusto pala mag-camping dito, pwede nyo silang makontak sa page nila, El Mare. Dito kapino yung buhangin dito mga bero. Hindi naman siya ganun kapino. Medyo malalaki siya. Pero pare-parehas ng size. Maganda pa dito na tsambahan natin na low tide yung dagat. Ayan o.
So pwede tayong makapili ng lagoon. May mga butas-butas kasi. So may mga mini lagoon na naiwan. Doon tayo maliligo. Dami maliliit na isda dito. Naka-schooling sila. Ganda nila pagmasdan. Huling destinasyon, Bangol Crags, isa sa mga raw coastal formation sa Agno na unti-unting napapansin online. Dadalhin na namin kayo sa isa sa mga secret spots namin dito sa may Agno. Asul ang dagat, matatalim ang batuhan, at sa pagitan nito, buhangin na tila hindi pa naapakan ng masa. Ganda ng kulay ng dagat dito. Pakalinis oh. Dito na tayo sa dulo ng bato. Ang mga crags na ito ay produkto ng mahabang geological processes, erosion, alon at panahon. Isang maling tourism boom na walang regulasyon, kayang sirain ang ganitong lugar sa loob lang ng ilang taon. Kapag pupunta kayo sa mga ganitong raw spots, huwag kayong magkakalat para ganun naman is mapanatili natin yung kalinisan. Though may mga kalat dito pero huwag na natin dagdagan, no, mga bear. Clean as you go. Yan, ito yung Bangol Crags dito sa may Agno, Pangasinan. Ganda dito mga behero. Makikita nyo, manapakainit nga lang. Pero ayan, hanapan nyo na lang kung anong gusto nyong spot. Pero nakapag-camp na tayo dito one time. Sobrang na-enjoy natin. Dami ditong mga pwedeng gawin. Pwede kayong mamingwit kung gusto nyo. Ayan no. Kita nyo ba yung dagat na yan? Ganda. And syempre ito. Wow. Kita nyo ba yan? Pwede nyo yung liguan. Marami dito mga tayom. Kaya ingat lang kayo. Tayom or ano yan, sea urchin. Diyan, sa mga yan. Pwede yung kung mahilig kayong kumain ng sea urchin yan, marami dyan sa batuhan. Medyo na dumami na yung basura. Grabe. Marami na rin kasi napupunta dito mga behero. So yun ang iniiwasan natin kapag nag-share tayo ng mga raw spots. Pero grabe yung bagyo. Nilamon niya yung mga buhangin, wala nang buhangin. Puro na lang siya corals, dead corals. Dito sila humuhuli ng mga octopus, mga pugita. Doon tayo pumunta dati sa dulo. Pero maganda pa rin siya. Iba pa rin yung dagat niya lalo nung nandun kanina. Ang ganda ng kulay. Sa tatlong lugar na ito, Abagatanan, Ilmare at Bangol Crags, hindi lang tanawin ang ipinakita sa amin ng Agno, lumitaw ang komunidad, ang kakulangan sa infrastruktura at ang tanong kung paano uunlad ng hindi nasisira ang lugar. Hindi lahat na maganda kailangan pasikatin agad. Sa ilang pagkakataon, mas mahalaga ang maingat at responsableng paglapit kaysa mabilis na kasikatan. Kung bibisita kayo sa Agno, tandaan, hindi ito theme park at hindi rin ito curated paradise. Isa itong bayang baybayin na may mga taong umaasa sa dagat para mabuhay. Bilang mga bisita, may responsibilidad tayong rumispeto sa lugar at sa komunidad.